Hello guys, Mike here once again. Nandito pa rin tayo sa Edmonton City, dito pa rin sa probinsya ng Alberta. Sa mga nakaraan nating vlogs, pinag-usapan natin doon ang importanteng impormasyon tungkol sa pagiging permanent resident or immigrant dito sa Canada. Ngayon naman, ibabahagi naman natin ang mga mahalagang detalye kung paano maging Canadian citizen. Ngunit ang tanong, paano nga ba at sino nga ba ang karapat-dapat na maging Canadian citizen? Upang maging Canadian citizen, kailangan ang aplikante ay unang-una sa lahat siya ay permanent resident na o immigrant na dito sa Canada. Ito ay nangangahulugan na kayo ay hindi under review ng immigration dahil sa fraud or pandilin lang. Hindi nagkaroon ng removal order mula sa Canadian officials. Hindi rin naisagawa ang isa sa mga kondisyon ng pagiging PR katulad ng medical screening. Tandaan lang na hindi naman kinakailangan na ang inyong PR card ay valid upang makapag-apply sa citizenship at kahit na ito ay expired, pwede pa rin. Pangalawa, kinakailangan na ang aplikante ay naninirahan sa Canada ng at least 3 years out of the last 5 years o may sumatotal na 1,075 araw. Ang aplikante po ay ini-encourage na mag-apply kung ang inyong pamamalagi sa Canada ay mahigit sa nasabing bilang ng araw upang makaiwas na rin sa problema sa pagkakalkula ng mga ito. At upang makatiyak sa bilang ng araw, maaari nyo pong bisitahin ang link na nakikita nyo sa monitor o i-click lamang ang link na ito sa ating description box below. Ang pangatlo naman ay ang pagpa-file ng inyong taxes. Isa sa mga requirements kung kayo po ay eligible for Canadian citizenship ay kung kayo po ay nagpa-file ng tax for at least 3 years during the 5 years bago po kayo mag-apply ng inyong citizenship. Upang malaman ang mga impormasyon tungkol sa pagpa-file ng tax, maaari nyo pong bisitahin ang link na nakikita nyo sa monitor o i-click lamang ang link na ito sa ating description box below. Ang pang-apat naman ay maipasa ang inyong citizenship test at ang inyong interview. Ang pagsusulit na po na ito ay either English or French at ito ay tumatagal ng 30 minuto na may 20 tanong. Ang mga tanong po ay maaaring multiple choice or true or false. Ang content ng pagsusulit na ito ay tungkol sa rights and responsibilities of Canadians in Canada's history, geography, economy, government, laws, and symbols. At upang maipasa ang pagsusulit na ito, kailangan ninyo ng 15 tamang sagot. Tandaan na ang inyong pagsusulit ay maaaring written or oral. Depende kung kayo ay may physical needs o may problema sa pagbabasa o pagsusulat. Matapos nyong maipasa ang test, kailangan nyo namang dumiretso sa isang oral interview na kinakandak ng citizenship official. Ang opisyal na ito ay siyang magbibigay ng inyong test results, i-check ang inyong language skills para sa aplikanteng may edad mula 18 hanggat 54 na taong gulang. I-verify ang inyong aplikasyon at mga original documents. Tanungin kayo ng mga bagay na related sa inyong aplikasyon at siguraduhin na na-meet nyo ang lahat ng kanilang requirements sa citizenship. Ang tanong naman, kung halimbawang hindi nyo po naipasa ang inyong pagsusulit, may chance pa po ba kayo? Nire-review ng opisyal ang mga requirements na inyong isinumite at binibigyan po kayo ng 2 chances upang maipasa ang citizenship test. Sa ikalawang pagsusulit,
kailangan nyo pong mag-intay ng mula 4 hanggang 8 linggo upang maibigay sa inyo ang inyong test schedule. Ngunit kung hindi nyo pa rin po maipapasa ang ikalawang pagkakataon, kailangan nyo na pong humarap sa isang hearing kasama ang citizenship official sa loob ng 30 to 90 minutes upang kayo ay ma-assess nila sa inyong nalalaman tungkol sa Canada at ang lingwahe nito. At kung hindi pa rin papalarin sa ikatlong pagkakataon, i-refuse na po nila ang inyong aplikasyon, ngunit huwag mag-alala dahil maaari naman po kayong mag-re-apply, na kung saan sisimulan nyo muli ang application process na ginawa ninyo nung una at magbabayad muli ng kaukulang fees. Ang bansang Canada ay may dalawang opisyal na lingwahe at ito ay ang English or French. Kung ang aplikante ay may edad na 18 hanggang 54 na taong gulang sa araw na kayo ay magsusumite ng inyong aplikasyon, nire-require po nila na kayo ay may kaalaman sa pananalita at pakikinig ng kanilang lengguwahe at ang level ng mga skills na ito ay kanilang sinusukat. Ito ay sa pamamagitan ng pagre-review sa mga requirements or proof na inyong isinumite mula sa inyong aplikasyon. Kung paano kayo makipag-communicate sa citizenship official during the process at pag-a-assess ng language level sa oras na kayo ay may hearing kasama ng opisyal kung kinakailangan. O maaari nyo namang ma-meet ang Canadian Language Benchmarks or CLB na may level 4 or higit dito. Ito ay katulad ng Canadian English Language Proficiency Index Program, General Test or CELPIF-G or CELPIF General LS Listening and Speaking o International English Language Testing System or IELTS General Training na may score na 4 o pataas sa speaking at listening. Upang malaman ang mga impormasyon tungkol sa pagpa-file ng CLB, maaari nyo pong bisitahin ang link na nakikita nyo sa monitor o i-click lamang ang link na ito sa ating description box below. Ngunit huwag mag-alala, mayroon namang alternatibo upang mapunan ang mga requirements na ito. Maaari kayong magsumite ng mga certificates, diplomas, or transcripts mula sa secondary or post-secondary program gamit-gamit ang lengguaheng English or French bilang siyang katibayan sa inyong language skills. Ang secondary or post-secondary program na ito ay maaaring kinuha sa Canada o maging sa ibayong dagat. Tandaan lamang na ang mga instructions na ginamit sa programang nabanggit ay English or French. At kung sa tingin nyo naman po na na-meet nyo na po ang mga requirements na ito, maaari na po kayong mag-apply online or by mail. At ang fees sa citizenship application ay 630 Canadian dollars para sa adult na 18 hanggang 54 na taong gulang. $100 naman para sa minor o may gulang na 18 pababa. Tandaan lamang po na dapat meron po kayong kopya ng resibo ng fees na ito dahil ito po ay ilalakip sa inyong aplikasyon. Maaaring ito po ay in PDF form. Tandaan na kapag ang inyong aplikasyon ay may missing information or dokumento, kasama na dyan ang resibo ng inyong binayarang fee, ibabalik po nila ang inyong aplikasyon. Ngunit kung kumpleto po ang lahat ng requirements, kayo po ay papadala ng confirmation letter at sisimulan na po nila ang processing. Ang processing time ay tumatagal ng 27 months. Kasama na po dito ang pagpoproseso ng kumpletong aplikasyon at pagkuha ng citizenship test, interview at ceremony. At dyan po muna nagtatapos ang ating usapin tungkol sa pagpoproseso ng inyong citizenship dito sa Canada. At sa susunod nating vlog, ibabahagi naman natin ang mga mahalagang tips, do's and don'ts sa pag-a-apply ng inyong citizenship dito sa bansang ito. Till next time, bye! That's it for now. Please don't forget to subscribe on my YouTube channel, Trip ni Mike. Like this video by clicking the thumbs up down below and hit the notification bell for more updates. Follow nyo na rin po ako sa social media accounts like Twitter and Instagram at Trip ni Mike. Like my Facebook page, Trip ni Mike. Thank you for watching. See you again!